Yan pagka-timid meron tayo, sumobro. Mga tansya eh. Mga PPE eh. Ang bilisan niya mo. Oo, Benny. Muna tayo diling. Balo ko na lang yung pangay mo. Ay, namita ka na. Bitay tayo ako yung kabito ko. Ha? Alam mo. Ha? Muna tayo ni, pwede na yan. Paano galo? Makadwaya ka ni Nardo. Iwan muna. Ini, Rickson. Oo. Pwede. Ganda kang AC. Matuling. Ang papalo kayo sa likod. Ayaw ka dyan, Joey. Papas pa sa likod. Joey. Oh, paluin siya sa likod. Mandi ka. Oh, ito pa, medyo. Pagdagan mo ito doon.
para pa ulang. Sige to! Sige to! Bilay ba? Sige, diretso! Sige, sige! Marami ka tambing, sige. Saan kaya? Borelios. Borelios.
ano? Offside, ano ma? Wala nang dugo.
Jid. Picture ko.